Hi guys, ayan, welcome back sa ating channel. Yan so nag-level up po yung ating bubo. Mugilisan o screen nga yung kanyang entrance sa isda. Yan, tapos ito ilisan na mo og hose. Yan, screen na yun, imbis na kawayan, ang ginamit namin hose at saka yung screen, yung kanyang entrance. Yan so ipakita ko sa inyo yung old style namin. So ito yun kasi ginagawa to guys para purpose na pangmatagalan yung bubo natin, kasi pag di natin na palitan only mga 3 months or 2 months, magabok na or maluma agad. Yan yan, ito na yung old na style na bubo. Yung gamit namin is kawayan, tapos ang dali magabok. Tingnan nyo yan yan guys. So diba yung ito bamboo lang yung gamit, pero tingnan nyo yan, ang dali ra masira, ang dali ra magabok. So yung ginagawa namin na bago, yun ay screen na yung nilagay namin dito, tapos dito is hose na yung ginagamit namin, yung mga old na hose. Gaya nito, yung mga ginagamit na pwede pa namin gamitin, parang recycle namin ito. Yan, ang daming hose namin na likom, na tigom. So ito yun, ang papalitan namin isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mga 10 to. Tapos yung 10 is andito yung 10 kasi 23 to, 23 ni kabuok. So isa, 2, 3, so yung 4 ginawa at saka 5. So yung 5 is nandun na po sa laot, nilagay na po namin, haharvestin namin yun ngayon. Tapos ito na po yung finish, tingnan nyo yan, diba ang ganda, tsaka na pulidong pulido po talaga yan. Tingnan nyo yan guys, yan, sulit na sulit, gawang hose yan yung ginagamit. Tapos yung kanyang entrance, ito is screen na, hindi na tawag dito, hindi na kawayan o hindi na bamboo. Yun grabe, napakapulido niya. Tapos dito buod yung ginagamit. Yung guwang kawayan ang ginagamit namin para pangmatagalan talaga. Tapos nilagyan namin ng bato, tapos dito bato, 4 na bato yan guys, para mulunod jud ayo. Nagtimbang siguro ng mga half kilos kada isa. So lagay ka dito ng bato, tapos dito banda bato rin, tapos bato din dito, tapos dun bato din doon. So 4 lahat, itong matagalan na to guys. Hindi na to, I think aabot to ng mga ilang years pa bago mapalitan, kasi naka-try kasi kami na nakita kami ng idea na ganito, napakasulit, tapos yung tagal masira. Yan so dito yung entrance nya is screen na, screen, dili na kawayan. Itong uban pag mayroon to baba pa, dagan pa to lagi. Di ba katingan lang to sa diri ba? Parehano na ni ba kadako ba? Gagmay mo itong uban Hindi na makuot. Ang kananan lang nabilin niya o may palitan nag gamay raman to. Gamay kay ba? Tanawa na to. Ito malit lang yung entrance niya. Gamay ra. So maliliit lang yung makapasok dito. Maliliit na mga isda.
Tingnan nyo yan guys. Guod. Kawayan na guod yung ginagamit para pulidong pulido. Tapos matagal masira. No? So ito naman yung ginagamit ng mga guod. Yung kawayan. Grabe. Sulit na sulit. Pag matagalan po guys masira. Tingnan nyo yan. Lain lagi nigigamit no. Ang hose gyapon eh. So hose din to guys. Humukli. Aw yan ang dapat. Kilid ra lagi. Nahugnog mo ni daghan sura. Lain nagkulor ba. Ito naman oh. Ito yung mga karaan or yung old na style namin. Ang dali ra masira guys. Tingnan niyo yan. Ha? See? So much better yung gamitin natin is yung screen na lang. Dali ra siya magabok. Tangitang agad. Tapos yung kanyang mga dapat ganito o nasira na. Ang dali ra masira. So yun nga, pinapalitan namin ng hose. Sirang-sira agad. Imagine, mga 3 months lang, sira na. Diba? So, yun nyo. Oh? Tingin nyo dyan, okay tingnan. Pero, maganuhin mo, ibang-iba. Talira kayo masira. So yan, papalitan namin to ng bago. Nagbili kasi ako ng screen. Yan guys, so 10 na lang yung kailangan palitan. Kasi yung 13 pieces is okay na. Okay na yun, nakalagay na ba yun nasa laot. Yung 13, 8 dahil. So ito naman yung gagamitin namin na pambot. Yan yung pambot namin. Maya guys, punta na kami doon sa laot para mag-harvest sa ating 8 kabubo. So I hope meron kami makukuha doon. Tapos yun nga, yan po yung isa sa mating na-invest sa bubo. Yan. So dito tayo, balik tayo doon kay Papa. Ito ano pa nagkawayan? Pwede naman siguro din nagkawayan pa, no? Titi ba yung nasa butang sa pambot? Oo. Ang lumoy, no? Pagkaog. Mas burot din na niyon pa, no? Kaysa atong kawayan, no? Purma na kayo. Purma nun kayo, no? Ubdo nun kayo ba? Kote. Pagkarombo.
Ba. Na ito kadakan baba nimo. Depende sa bubo. Sa may gamay yung bubo niya. Gamay ba? Dakong ba? Dakong bubo niya. Ito Gamay gagmay baba. ito baba tong duha. Ito? Oh. Sorry. Pa ito basi itong karaan. Gagmay ito baba. Sorry. Ito gapo. 5 kilos. Kaya siya. Di, wala na yung isawi. Kami ito basi ito. Ibawang tong 5 itong binuhat na mo. Nani na to? Yung ani. Kuhaan to turog kuhaan. Aw nabay mo suda to. Ang sabay kuhaan. Puro mga, Kaya kung sa din ito masiro. Kada titaw na amin ito. Mga gagmay. Atahan ng gagmay. Kung sa wagyan. Sa kabanyira dahil po sa gagmay. Uh, 20 ka, 23 ka buong bahala gagmay. Apo ng kabanyira. Kung hapon masapi. Nandok na ko anong ugdo kayo na. So, yun guys. Abangan nyo po yung pag-harvest namin yung 5 kabubo. So, 8 na kabubo yung nalagay sa dagat. So, kunin namin yun mamaya. So, ingat and God bless po. Maraming salamat. See you in my next video. Sa mga baguhan dyan, paki-subscribe po sa ating channel. Thank you and God bless po. Yan o, ang ganda ng dagat dito sa amin. Wow. Linaw kayo. Napakalinaw.